Sayang yun. Okay na. Pareho matalo sila, 4 points, 5 points. At least isa lang yung ano nila, lamang. Pagtay-tay. Mangin pa ba? Uy! Ang galing yun! Kuya Alin, ang lamig dun, no? Oh, lamig. Ay, sino? Pagano yung hangin, no? Ay. Kasi. Sige, balik. Lakal.
judgmental yun sa kanila. Kaya never ko nakalaro. Ayoko dun. Lagi ko palang kapareho sa kanya. Kahit pala si Ate. Man. Ito naman yung makaparin. Ay, Pero nakatarehan, boss bake pa. yung blue. Pero gusto ko sana Ganitong white. Masyado namang ano yun eh. Nagkaano ng attention. Siguro kung dito, parang doon dito. Basta siya. Ito. Hindi na siguro makapunta sa area. Mga motor lang. Thank you.
Thank you.